Magandang hapon mga ka-ornamental and welcome back sa aking munting YouTube channel, Bicol Ornamental Fish Keepers. And today's video ay share ko lang mga ka-ornamental kung paano ko tinatanggal yung mga watermarks sa aquarium tanks ko. So bago ang lahat, i-shoutout ko lang muna sila bro Hans Luther Elyama, si Ryan Maliksi, si Dex Technique TV, at saka yung mga nag-comment sa post ko about sa pagtatanggal ng ng watermark sa aquarium. Yung mga nag-comment, nagbigay ng tips kung paano rin nila tinatanggal yung watermark sa aquarium nila. I-shoutout ko na muna. So, big shoutout kay Auntie We, si We Bonggalong Crego, tapos kay Bro Sebastian Santiago, lalong-lalo na kay Ginubatan Sira. So, mga bro, maraming salamat sa pag-comment nyo at pagbigay ng tip kung paano natin matanggal yung watermark sa aquarium tank natin. So, umpisa na natin mga ornamental ang pagtatanggal ng watermark sa aquarium. Unang-una mga ornamental, ang ginagamit ko lang naman dito, di na ako gumagamit ng sandpaper. So, yung akin lang naman, gumagamit ako ng mga scrap kong glass. So, paano ko ba ito ginagamit para matanggal yung watermark sa aquarium ko? Simple lang ito mga ornamental kasi ito may mga sharp edges to. So, ito na yung kinukuskus ko sa watermarks para matanggal. So, para makita nyo mga ornamental, gagawin natin, papakita ko sa inyo kung paano. So, ganito lang naman itong mga ornamental. Oh. Bago tong tabas, kaya yung edges niya, very sharp pa talaga. Ginaganyan ko lang itong mga ornamental. So, makikita nyo mga ornamental na nababaklas yung watermarks. Yan. Tapos, hindi siya nagkukos ng scratches sa glass natin. So, magiging malinis pa rin yung magiging output ng tinanggalan natin ng tinanggalan natin ng watermarks. Mami, paano daw tabi? Pa-close up daw po kayo. So, antay lang natin mga ornamental. Ipapa-close up ko lang itong para makita nyo kung talagang natatanggal natin ng scrap ng glass. Okay na. So, ganyan lang naman yung mga ornamental. Tapos pag nakita ko mga ornamental na medyo pumupurol na, tatabasan ko lang naman yan para maging sharp edges na naman yung natin. Tapos ganyan, binabasa ko. Ganyan mga ornamental. Para sa akin, effective naman to. Kung makikita nyo mga ornamental, natatanggal talaga yung watermarks. Yan. Palit na natin dito. Makikita nyo ito. Yan yung yan yung stain ng ng watermarks. Tanggalin muna. Kung makikita nyo mga ornamental, yan tanggal. Pagpasensya nyo ng mga ornamental kasi yung tinatanggalan natin may mga isda pa. Maglilinis din lang naman kasi ako ngayon. 100% tatanggalin ko tong tubig kasi
Yan. Ganyan lang mga ornamental. Ayan, mga ornamental low. Makikita nyo, natanggal na siya. Di ko na kailangan ng suka. Pero, kung alin ang ano sa inyo, kung alin ang mas, ano yan, mas madali para sa inyo, yun yung gawin nyo mga ornamental. Pinapakita ko lang naman yung sa akin lang, yung kung ano ginagamit ko. Kasi may iilan-ilan na mga keeper, mga kaibigan natin keeper na nagtatanong sa akin kung paano tanggalin yung ano, yung watermark sa mga aquarium nila. Kasi napakasagwa naman talaga tingnan mga ornamental pag maraming ano, maraming watermark. Kaya tip ko lang naman sa inyo mga ornamental, if ever ganun, huwag nyo nang hayaan na bumaba yung water level ng tank nyo para ma-avoid natin na hanggang sa baba na, hanggang sa bottom na yung watermarks ng tank natin. So, halimbawa, nandito lang yung water level ng tank mo, syempre magkakaroon talaga yan dito ng watermarks. So, gawin na lang natin mga ornamental na ma-maintain natin na hanggang dito lang yung water level natin para hindi na siya bumaba ng bumaba. So yun lang naman yung magiging tip ko sa inyo mga ornamental. So ayun lang naman mga ornamental yung para sa video natin ngayon. Sana kahit paano makatulong yung tips na na-share ko sa inyo kung paano ko nagagawang matanggal yung watermark sa aquarium. Basta ito lang talaga mga ornamental ang ginagamit ko, yung 1/8 na glass or kahit 3/16, basta sharp edges, yung bagong tabas. Tapos kung matanggal naman kung pumurol naman yung edges niya dahil sa kakakuskus natin, yun, tatabasan ko lang naman ulit. So ayun lang naman mga ornamental. So ibig shoutout ko na yung mga kabrad ko sa Taogama P Tagas Chapter, kasi nag-conduct kami ng feeding program. Di ko inasahan kahit ako isang member, yung mga pamangkin ko tsaka yung anak ko naabot pa rin ng kaunting handog galing sa aming organisasyon, which is yung Taogama P Tagas Chapter. So mabuhay kayo mga brad at big shoutout. Maraming salamat. So hanggang dito na lang mga ornamental yung video natin. Hanggang sa muli.